Ayan, Narak Moment. Mega love shout out. Good morning, sister. Narak. Ayan. Mute. Not mute. Laurel Lalab Mega love shout out. Good morning, everyone. 5 million in the house. Hi, my YouTube channel. Please support me, all my friends. Ayan. Laurel Lalab Mega love shout out. Lalads. Ay, ka-open ko lang, Lalads. Huwag mong ipaloading yan. Kabubukas ko lang. Just pray for me. Not to loading. Just to continue my connection good. Loading yata ikaw. No, hindi. No. Ayan, 2 million Mega love shout out. Wag, Laurel. Please. Ka-open ko lang, Lalabs, oy. Loading yata ikaw, hindi, Lalabs. Ayan. Thank you sa shout out po. Ayan, loud praise, Mega love shout out, loud praise. Thank you so much, everyone. Ayan. Don't forget to give me likes, everyone here. Thank you so much. God bless everyone. Ayan. Good morning, good morning, good morning. Loud praise, Mega love shout out. Ma, yan mo nga ma kung nag-wielding si Kidi. Pusit girl, tusok harangos, naglo-loading ako. Pusit girl, ayan tusok ha. Good morning, good morning. Pusit girl. Hindi po ata aming channel yan, loud praise lalabs. Pusit padalaw. Nekrak, you still here, Nekrak, or already left? Nekrak, nandito ka pa ba, Nekrak, or already left, lalab? Just tell me. Well, thank you so much, Lala. Good morning. Host pa thumbs up upcoming LS ko 7:30. No problem, Pusit girl. Ipin kita. Ayan. Good morning from the Philippines. From Keep It Simple Survival. Ayan, good morning. Ma, bakit naglo-loading ako? Nakalive ako. Aga-aga pa, Diyos ko. Good morning from the Philippines. Keep It Simple Survival. Kaaga pa, ang dami kong tao. Did you get coffee or LS? Yes, I have, lalabs here. I have. I have coffee, lalabs. If you want, we will drink together.
Ayan, palablab po ako nakapin mga lalab pusit girl. Diyos ko, makisama. Nick Rock moment. I don't know what happened to my connection. Nakapin mga lalabs, nakapin po. Pusit girl, tamsakan po natin yung nakapin. Pusit yung nakapin. Pusit girl, ayan si Pusit girl mga lalabs. Upcoming LS from Pusit girl, lablabin po natin ang nakapin. Daman ma. Connection na to. Parang kamukha tayo, sabi nila. Kamukha ba tayo? Ayan, palablab po ako nakapin mga lalab, Pusit girl. Tamsakan po natin yung nakapin mga lalab, upcoming LS ng nakapin. Ayan, palablab po nakapin mga lalabs, nakapin. Ayan, palablab po nakapin mga lalabs, nakapin. Nantayin ng kape mga... Oh, not coffee. It's a... Pusit girl, Dan Tamsak. Praise. Dan, si Loud Praise. Lalab, pasuklaan na lang lalabs. Thank you so much. Patamsak po ako nakapin mga lalab nakapin. Ang nakapin po, tamsakan natin upcoming LS mga lalabs. October 18, 7:30. 7:30? Anong date ba ngayon? Ayan, Joy Vlogs, mega love shout, Joy Vlogs. Manuel Pasos, oy, mega love shout out, Manuel. Manuel Al, mega love shout out, Joy Vlogs, lalab, dan tamsak, part 2 ligo challenge from Joy Vlogs. Kumusta? Okay lang lalabs, kumusta ka na rin, Joy Vlogs? Okay lang naman si Hos. Ayan, mega love shout out everyone here. God bless everyone. Thank you so much. Joy Vlogs, Manuel Pasos, loud praise everyone here. Ayan. Patampo ako nakapin mga lalab, Pusit girl upcoming LS. Ayan. I think 7:30 ang kanyang LS mga lalabs. 7:30 to Pusit girl. Patamsak po nakapin mga lalabs. Bakit ako naglo-loading? Ano ba yan? Inday Babor and Migalab shout out, tamsak danos all the kit. Inday Babor, Migalab shout out. Divina Babor, ayan, from Inday Babor. Kiss dan tamsak po from Loud Praise. Kiss dan sa'yo si ano lalabs? Si Lord Praise.
Diyos ko, Panginoon, makisama naman yung aking connection. Inday Babor, ayan, pusit pulpak danhos. Ayan, pusit lala, pasuklaan na lang si Inday Babor. Ads, ayan, salamat lalab sa pa-ads. Nakapindan puhos. Ayan, Inday Babor. Pusit girl, pabalikan nyo nakapin lalabs. Pusit girl, pasuklian na lang lalabs yung nakapin po. Dan na sir lalabs yung nakapin. Ayan, Pusit girl, Dan Inday. From Pusit girl, Aileen Tamsak Dan all the kit. Lalab, maraming salamat. Maraming salamat. Thanks, ayan, Pusit. Burst. Thanks, ayan, Pusit. Bursten, haha. Palablab na kapin, mga lalabs, na kapin po. Pusit girl, Tamsak LS. Dan na po kayo nakapin, mga lalabs, kay Pusit girl. Punta tayo kay ano. Bloody Pulpak Dan, no, salamat lalab, salamat. Ayan, 5 million, Mega Lab, shout out. Dan Dikit Idol nakapin. New Hope lalab, Mega Lab, shout out, New Hope. Dan na kayo nakapin, mga lalab, nakapin po. Riman Kabison, Dan Dikit Idol na nakapin with Tamsak sa premiere. Okay, mga lalab, doon na tayo sa pangalawa.
Inday Babor tayo mga lalab, Inday Babor. Riman Cabison, ayan, nagbaba ng bahay. Riman Cabison. Hello everyone from Remy Bueno. Mega love shout out, Remy. Remy, mega love shout out. Dana po ba kayo sa nakapin mga lalabs? Inday Babor tayo mga lalabs, Inday Babor. Ayan, 5 million, mega love shout out, 5 million. Dan Divina nakapin. Ayan, palabalab ako nakapin mga lalab. Michaelson mga lalabs. Palab naman na nasalit kong bahay para makarating na ako sa grade 2. Parang awa nyo na. Michaelson Dan 32 tamsak. Ayan lalab, thank you so much. 5 million mega love shout out. Patamsak ko mga lalab sa nakapin mga lalab. Sa nakapin po. May premier yung nakapin mga lalab. Patamsak po yung nakapin. Dana po ba kayo nakapin mga lalabs nakapin? Ayan, 8 million mega love shout out. 8 million. Tumar on niya tilalab mega love shout out. OTW sa nakapinos from Riman Cabison. Mag-trip na internet na to. Ayan, tab shout out. OTW sa nakapinos from Riman. Jumar on niya tilalab mega love shout out. Tamsak Danos. My channel is my passion. Mega love shout out. Remy Bueno, mega love shout out, Remy. Dan sa premier ng nakapin from Jomar Onyate Lala. Thank you so much. My channel is my passion. Yes, Lalab, mega love. Dear, yes, what happened? 9 million mega love shout out. Ayan, cooking with Zapia Lalab, mega love shout out, cooking. Bangkero. Nakapin tayo mga lalab, nakapin. Cooking with Zapia po, nagbaba ng bahay, cooking. Ayan, 10 million mega love shout out. Cooking with Zapia po, nagbaba ng bahay, cooking with Zapia.
Ayan, Riman Dan Tamsak from Loud Praise. Ayan, my channel is My Passion. Nagbaba ng bahay. OTW po, ano po, Loud Praise from Riman. Kabison. Jumar Pulpak Danos. Nakapindan na po, host. Ayan, salamat po, Inday Babor Lalab. Salamat. Ayan, 8 million. Mega Love shout out, 8 million. Ayan, 9 million. Mega Love shout out, 9 million mga lalas. My channel, Pulpak Dan from Inday Babor. Annalyn's vlog. Hi po. Good morning, Os. Annalyn's. Mega Love shout out, Annalyn's. Ayan, meron ka na pong jacket, Annalyn's Lalab. Kabayan TV, Mega Love shout out. Mga lalab, palablab po ang nakapin, mga lalab nakapin. Kabayan TV, ayan, nagbaba ng bahay. Kabayan. Kabayan TV, lablabin natin mga lalabs. Bad trip na internet na to eh. Sa PLDT po ang may problema mismo. Visit na. Sir Jim Gaming, ayan, Mega Love shows. Ayos na po si Pico. Noong nakaraan lalab, hindi ka nagpunta. Kabayan Pulpak Dan host from Sir Jim. Annalyn's vlog, Mega Love shout out, lalab, may jacket ka na. Arang ulit ho, ang sukli sa'yo, idol, loud praise. Ayan, palablab po nakapin mga lalab. Jumar on niya ating mga lalab, lablabin natin. Ano, Riman Kabison, wag ka umalas, sunod kita. Riman.
Sergio Mardan Pulpak, ako sa'yo, enjoy vlogging. Ayan, from Kabayan TV. Hello, Os, harang mo. Opo, Os, nagdidikit po ako. Analidan Tamsak Pulpak, ayan, from Loud Praise. Alma Albiar, Madam, mega love shout out, Madam Alma. Alma Albiar, mega love shout out, Madam. Ayan, Alma Albiar, harang. Salamat po sa paharang, Madam. Bad trip na PLDT na to. Pero minasan ng ganito. May problema nga daw sa PLDT. Ayan, 3 million mega love shout out. Fabio from Alma Albiar. Dan na po ba kayo nakapin, mga lalabs? Nakapin, dan na po ba nakapin? Riman, baba ka ng bahay, Riman. Opo, Madam Alma, na-complain ko na yan. Iwan ko. Bad trip, nakakawalang gana mag-live. Magbabayad na naman ng internet. Sa Elisan tuloy. Jomar, watch with Bakas, dating dikit from Alma Albiar. Riman, baba ka ng bahay, Riman. Po. Ami Agustin, mega love shout out, Ami. Palablab ako nakapin, mga lalab, nakapin po. Ayan, welcome Loud Praise. Kabayan, mega love shout out, Kabayan. Onyaw Encel Macto, mega love shout out. Madam Alma Albiar, ayan, nagbaba ng bahay. Kabayan TV, nagbaba ng bahay. Kabayan, OTW Idol, mga lalab, palablab naman pa ako nakapin.
Nakapin po tayo mga lalab, nakapin, Riman. Samira Dan Tamsak, ayan, from Backyard Garden, Dan to you. Pinapawisan lang ako, kabad trip. Ayan, 5 million, Miguel Love, shout out, 5 million. Cooking with Sapia, out. Ayan, thank you, sis, from Cooking with Sapia. Kabayan TV, watch lang dating deket. Mga patamsak po na kapin, palablab na kapin. Ayan, bibi pa po yung nakapin, si Riman Cabison. Dikitan nyo po nakapin, mga lalabs. Dan dikit Kabayan TV host from Riman Cabison. Ayan, from Ami Agustin Team Ohio Gcash. Invite ko po kayo sa upcoming grand live stream po ni Ate Chichay Waray on October 20 Ohio Gcash. Invite ko po kayo sa upcoming grand live stream po ni Ate Chichay. Is over 50K. For sponsorship, FB Chichay, Waray. Ayan. Ayan, may YouTube siya. Yung kanyang link, pwede nyo i-click, mga lalabs. Thank you. From Ami Agustin. Brochito, watch lang dating deket. Madam, maraming salamat po. Walang tao dyan? Richard Magbato, Tamsak Host. Si Richard, may grab shout out po. Good morning, Tamsak Host. May na ang ating koneksyon. Annalyn's vlog. Ayan, may grab shout out, Annalyn's. Shirley Ann, pwede nyo lalab, may grab shout out, Shirley Ann. And then Tamsak, watch na lang, watching kasal. Tamsak, watch na lang, watching kasal.
Ayan, Samira Oldikit from Alma Albior. Richard Magbato TV Dan. Sir, Richard, Miguel, shout out. Dan po si Madam Alma. Iwan lang kayo ng bakas, balikan ko muna ang pasukan na sa office. Mag-monitor muna ako, YouTube pa more. Kaya nagbaba ng bahay, Shirley Ann. Palablab ako nakapin, mga lalab, nakapin po. Ay, Panginoon ko, patawad. Annalyn's Vlog, Miguel Love, shout out Annalyn's. OTW po, Annalyn's Vlog from Riman, Cabison. Ayan, palablab po ako nakapin, mga lalab, Alma Albior. Wow, snack Dunkin Donut. Wow, yummy. Alright, ang palatandaan, lalab, Miguel Love, shout out. Palatandaan, good morning, lalabs. Good morning, Miguel Love, shout out. Buti na lang, Dunkin Donut dito sa, Bangon Main USA, wala yan sa Canada. Sige lang, madam, sana all nagda-Dunkin Donut. Palablab po nakapin, mga lalab, yung Dunkin Donut ni Madam Alma. Hey, big head. How come big head? Maybe you are the one big head, not me. Don't call me big head. I'm not big head. Madami yan dyan sa Pinas, hehe. Ayan, 6 million, Miguel Love, shout out. Alma Albiar, Dan, yes, I have a big head, yes. You're the one, not me. I'm not big head. Party music, di Jackie, OMG. You're fighting to me. Why you are telling like this to me, party music? You want make me to cry?
Oh my God, internet connection kang lintian ka. Party music. Ayan, Annalyn's vlog. Diyos ko, pag ito namatay, di ko na alam gagawin ko. Annalyn's vlog. Ayan, Miguel Love, shout out, lalab, nagbaba ng bahay. Naglo-loading pa naman ako ngayon. Naaasar ako mga lalabs, oy. Hey, may na-signal from Alma Albert. Yes po, Madam Alma. I already complained about my signal, but they said there's a problem with, PLDT. They say that, high potential something, blah, blah, blah. 2 months na naman, hindi man lang napakinabangan ng maayos yung connection na to. Ayan, 6 million, Miguel Love, shout out. Annalyn's vlog, Miguel Love, shout out. Mga lalapalabla po yung nakapin, si Alma Albiar. Ayan, pawas po sa kanyang Dunkin Donut. Yes po, it's loading. May sometime talagang ganito yung internet. May time talaga na maganda yung connection. Kakagalit. Inaasar pa ako ni Party Music. Ayan, 5 million, Mega Live, shout out. Monthly bills ba yan, no? Wi-Fi mo? Yes po, madam. 1,200. Every 24 yung bayad ko nito. Every 24th of the month. Yes, madam. Monthly bills. Dito din sa hotel, mahina. Sana all nasa hotel si Madam Alma. L3, Miguel Love, shout out L3. Hello everyone from L3, my friend. New video from L3. I'm gonna watch your video, L3. Hi, Diyos ka. New video L3, lalap. Rodi Rahita, Miguel Love, shout out, Rodi, 6:50 p.m. Ayan. I am watching your video, L3. L3. Malalapawas naman pa ako sa nakapin sa Dunkin Donut ni Madam. Alright, ang palatandaan short BK nakapag long drive. Wow. Sana all nakapag long drive si Madam. Mapapasana all ka na lang. Ayan. Ang palatandaan, Mega Love, shout out. Aray ko. Dandikit and Arlene's vlog. L3 watch only. We are old friend from Alma Albiar. Wow, so cute. Jomar Onyate, ayan, lablabin natin mga lalag.
L3, watch only. We are old friend. Ayan. Dansokli Arlins, Annalyn's vlog from Riman Cabison. L3 done to you from Annalyn's vlog. L3 Lala, pasuklaan si Annalyn's. Can you return to Annalyn's vlog? Ayan. Already connected to your channel, Annalyn's vlogs. L3. Walang load. Busy. May bakas siya mga binaba mong link. Ayan from Alma Albior. Madam, salamat po, madam. Nakasar all tap, dan tamsak, sunflower, maize, full tank. Ayan, Onyaw, Encel, Makcho, Megalab, shout out. Ayan, palatandaan. Alright, Megalab, shout out, Lala, palatandaan. Ayan. Madam Love Channel, Megalab, shout out. Tamsak, madam, salamat sa patamsak. Ang aking connection ay hindi maayos. I'm so sorry, everyone. Lumalaki na ikaw, was with the baby. Yes, thank you. Mataba na, madam, mataba na. Yes po, lumalaki na. As in, malaki na talaga. Roto grade 4, ayan, from Love Channel na talaga. Roto grade 4, ayan, from Love Channel. Gumaganda rin babae siguro anak mo. Sana nga, Madam Love Channel, babae. Sana po, babae po. Malalaman ko na sa ano. November 7 po. Malapit na akong magpa-ultrasound.
Sarap ng Jollibee. Malalaman ko na yung gender. Kung girl ba o boy. Mga love, na po ba kayo sa nakapin mga lalabs? Excited na si host. Analyst Vlogs, ayan, nagbaba ng bahay. Mama Ilinsky, mega love shout out. Sweet Sharon Lalab, mega love shout out. Thank you so much. Good morning sa iyo, lalabs. Love channel, dating dikit na tayo from Alma Albior. Ma'am Love, tamsak, I hit the bell. From sarap pag may baby. Nakasilip po luto, breakfast pa. Sige lang, Sweet Share Lalab. Baka masukang iyong niluluto dyan. Dan na po kayo nakapin mga lalabs kay Madam Alma. Sunod kita Madam ano ha. Ito muna tayo kay ano. Kay Annalyn. Sunod po kita Madam Love Channel. Doon sa binaba mong bahay. Annalyn muna tayo mga lalab. Annalyn. Wow, sarap. Annalyn, sarap naman nito, oy. How to cook adobong bangus. Palablab na kapin mga lalab. Annalyn's vlog. Annalyn, thank you host. Madam, thank you din po. Ayan. Ayan, pa-watch po na kapin mga lalabs. Ayan, pa-watch po na kapin mga lalabs. Annalyn's vlog, Annalyn's. Hindi mo chinerge kagabi. Annalyn's, nasa bahay makulalab, Annalyn's. FW ako, Jaa Lifestyle, Miguel Love, shout out lalabs. Lord Praise Dan Sukli from Alma Albiar. Ayan, 2 million, Miguel Love, shout out. Thank you so much. Alona Galino, Miguel Love, shout out. Miguel Love, shout out, Alona. Alona Galino, may jacket ka na, Miguel Love, shout out, lalabs. Alona. Alona Galino, Miguel Love, shout out. May jacket ka na, lalabs. Alona, dati pala tayong dikit lalab, Alona. Naglaway ka dahil sa mangga. Diyos ko, sarap. Alona, lalabs. Thank you, Alma. God bless from Loud Praise. Alona Galino, Miguel Love, shout out. Alona Lalab, thank you so much.
Ayan, 5 million in the house. Miguel Lab, shout out. Alona tayong dikit sa main channel mo, lalab. Alona. Ayan, palablab pa ako na kapin, mga lalab na kapin. Hello, lalabs from Alona Galino. Lalabs, thank you. Ang hina ng connection. Ayan, 5 million, Miguel Lab, shout out. 5 million in the house. Mga lalab, thank you so much. Ayan, dana po kayo nakapin, mga lalabs. Kaya ano po, Annalins? Punta tayo kay Madam Love Channel. Ayan, Annalins. Nakapin po. Ayan, Love Channel. Ayan, Love Channel tayo, mga lalab. Love Channel. Miguel Lab, shout out sa inyong lahat. Ayan, mag-charge lang tayo ng ating tablet at matitigok na mga lalab. Ating balakang ay masakit na.
Thank you, Annalyn. Ayan. Ayan, sarap. Sarap ng bangus mo, Annalyn. Matry nga tong bangus na kung ano lasa. Hello na from Annalyn's Vlogs. Sobrang sarap po papaanli po kayo. Mapaanli rice. Ayan. Ayan. Annalyn's done from Alona Galino. Ronan, mega shout out. Sino talaga, malaki talaga yung views nito. 7,963 na guys. Malapit ng mag 8K. Ayan. 37 na banana na lang. Bikini man po. Salamat. From Ronald My Love. Si Ronald, maraming kita to mga lalabs. Isa na tong mayaman sa YouTube. Si Ronald My Love. Si Ronald, maraming kita to mga lalabs. Isa na tong mayaman sa YouTube. Si Ronald My Love. Bakit? Ayan. SSC TV, SSC. Alin, madam? Ayan, SSC TV, mega live shout out. And Madam Love Channel, sabay uli ako ng binaba mo, ayan. Sa nakapin. Love Channel, sa binaba mong bahay, madam. Joyful, ayan host, dating dikit patamsak naman pa ayuda premier ko. 7 p.m. Sige na natin yung premier mo. Joyful. Sa malaki daw yung kanyang madam. Kumikita siya ng 200,000. Regi, tamsak host. Mega love shout out. Good morning, Lalab. Regi, mega love shout out. Kumikita siya ng 200,000 mahigit sa kanyang YouTube channel. Ano yung malaki, madam? Malaki yung sa kanya. Sobrang laki. Sana all malaki.
Oh, wow, winner na all malaki. Oh, wow, winner. Ano yun, Manoy? Hindi makung sari na. Kasi baka may kumuha sa labas. Tinimpla kahit expired. Magsakit yung kanyang lubot. Joy Paul, dan tamsak full pack sana all. 200,000. Yes. ICI Game TV, Mega Love shout out. Bicolana Kapos, yes lalab, Bicolana ng Uragon. Tamsak ICI lalab, mega love shout out. Malalas pawas naman sa aking Jollibee. Jollibee hot, sarap. Lobot man kuhos. Ang lobot. Mega love shout out sa inyong lahat mga guys. Tamsakan po natin si Joy Paul. Sunod kita Joy Paul kay Sunod kita kay Madam Love Channel ha para matamsakan yung premiere mo. Doon yun sa labas man nakalimutan mo nang kunin. Maybe someone took it from outside. Alona Galano dan sukli. Alona Galano dan sukli si lalabs. Yayamanin, yes. Yayamanin siya. Ang sayo nang sabi niya sa akin dati. Yung kanyang sahod last month is nasa 250,000. Ganon. Kasi malaki kasi yung mga views niya, Madam, Love Channel. Inaabot siya ng ng 200k ng kanyang mga video kasi yung content ay sa basketball. Ang laki-laki ng basketball. Laki ng basketball. (7:16 p.m. Love shout out to all people there. God bless everyone. Ayan. Work mode na ako, host. BG. Ayan, lalab, salamat sa iyong pa-BG. Thank you so much. Thank you so much. Annalyn Dan from Love Channel. Annalyn Dan si Love Channel lalabs. Pasuklian na kapin. Irigi. Ayan, sige na lalabs. Mag-work ka na. Unahin mo yung work sa YT. Nakakamiss mga lalabs. Nakakamiss yung everyday ka na alis. Ayan, uwi ka ng gabi na. Whole day ka na sa trabaho. Ayan. Baka pwede patusok sa premier host. Sige po, madam, iba mo na yung premier mo at nang matusok. Nainitan na tayo. Ay. Sige, Regi. Click natin yan. Nang matusok natin ang iyong premier. Annalyn's vlog. Ayan, nagbaba ng bye si Annalyn's. Thank you, Lord Praise from Joyful Life Vlogs. Ayan, Loud Praise, thank you so much, Lala, from Joyful Life Vlogs. Thank you. 5 million, Mega Love shout out. Ambot next. Thank you, 5 million.